natin at saka yung mga miyembro natin, hindi po ako magsasawa sa inyo na banggitin at ulit-ulitin yung ating alituntunin. May mga kabro tayo na hindi tumutupad. Gusto ko lang ipaalala sa inyo muli. Number 1, umalang sa mga namumuno at sa mga nakakataas. Paano po natin ipapakita ang paggalang sa mga namumuno at sa mga nakakataas? Mga bro, kayo mga bro, halimbawa nakita nyo si Founder, nakita nyo kami, o sino man sa amin, hindi po kaya kayo mahihiya na kamayan kami at magmano, mga bro? Halimbawa po, nasa umpuan kayo ng mga barkada ninyo. Kayo lang ang miyembro ng Guardians, yung mga barkada ninyo, hindi. Ngayon, nakadaan si NCF Jojo, huminto sa tapat nyo, hindi po kaya kayo mahiya na ibigay yung paggalang at pagrespeto sa kanya? Number 2, iwasan ang sobrang pag-inom ng alak na maaaring maging sanhi ng kaguluhan. Sino po sa inyo yung uminom ng alak ngayon? Kahapon, kagabi, manginginom. Manginginom mo, magtapat kayo. Isa rin mo akong manginginom. Lahat po kayo ay binibigyan po ng karapatang uminom, pero wala kayong karapatang malasing. Buhay nyo mga bro. Dahil no, sa pag-inom ng alak, kung minsan tayo ay nawawala sa wisyo. Tama po ba? Iwasan ang pagtatalo at sobrang biruan na maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. Sino ba yung magkakakuwas mo sa rito? Magkakadaan. Wala po ba magkakakuwas rito? Dikit, yung body-body, sa alak, kada, kaibigan. Classmate. Ganito po yun. Kaya ako po nabanggit ito. Kung noon, hindi pa kayo guardians,